أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه النجباء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala, lalayaw ng kutwa di tanu di kapanalamati si Allah sabab sa sumpatanin sa mga umurtano na si tanu mapapadalan sang kutwa di tanu di katintad mi si Allah subhanahu wa ta'ala sabab sang kaiya di kapamakindigan si ko mga bandingan si ko agama de si ko mga tadim-tadim si ko Allah na pupangnintan si ko Allah at tatapan tanunian sang kuto adirun di katintad mi nagugyang kutwa di kapangilay sokit yan deman niya ikapakaranitan si ko Allah badi pira-pira mga tao at tantuira na makakailangan ang kutwa kapakanagiran sa mga bandingan si ikwagama ugaid na sabab sang kutwa kagukurang o matatagukiran apagilamuan sa ikwagama ingan tanon sa ikuminuna ang kutwa kabnar o Islam o di na mga kabnar o Islam si Erktano. So mga ulama napad sa miyalwiran ap kabnar Islam sigo kipapantag na naroon natigilan man na iya wa min haqqil islami alay ayam ano to napdatigin sa kabnar Islam si Erktano ang kutwa kambalingan tanor kanian nagugyang kuto kikuat ang tanoron si eko kauyawiyag tano wanutabbiqahu fi hayatina gyang kuto kikuat ang tano si eko agama si eko kapagintaw tano ayamaw na to na mailay si eko kapaguyag-uyag tano aaya di tano di paguyag-uyag na sukaw kitu-kitu Islam kaw gitu-gitu Islam gitu itigwalla ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fis silmi kaffa iskan wa tigwalla amya maratyaya iskan wa tigwalla amya maratyaya nasulkan si ku Islam sa kalangulangan yan ayaw naman o tuwa tigman yung mga ulama na khudu bi jami'i ural islami wa syara'ihi o di na wa syara'i'ahu kapitin nyo sa kalanguan o mga tangkay o Islam na gusto mga hukuman wag matanugang Islam mga aturan wag matanugang Islam wa'malu bihi wa tabbiqu hu fi hayatikum nago galbakan niyo to nagukuot niyo to sa iko kapigintaw niyo ayan daw niyan na mabaluy tano asukalangwan o tangkay o Islam nakakpitan tanong nagusulangwan o mga hukuman yan o di na mga sugun yan na manggalbak tanus kanyan ayat tulad ano to namikuat tanus sa eko kapagintaw tanong ino to nagiging kay Islam na dudun ang kutwa kalilintad al-Islamu dinul amni wal aman wal iman giyeng kay Islam na dudun su kalilintad dudun su paratyaya dudun su kapakasasarig ino to lianna al-Islam jaa lihifdi ad-din wan nafsi wal mali wal aql wal 'ird kagiyamata na su Islam na miyak kataling umas kanian asyip niyan su kapagagama nagusyip niyan ang kuto mga niyawa nagusyip niyan sa mga tamok nagusyip niyan sa mga akal nagusyip niyan sa mga maratabat inuwaya Islam kagiyasip niyan ang kutwa kapagagama upunta no magagama sa Islam
na miya tanor so okay tanwa ka pagagama ayamala na miya ka pagagama tanor sa tirimaan wallah ay tigman ni wallah inna ad-dina inda Allah al-Islam ayabu agama at si ikwalla at tiriman yan na subul sa Islam nagupunta no magagama sa Islam na sirk tanu ang kutwa kalilintad nauga pakasarig naugyang kutwa paratyaya ino to nagyaso Islam na sip niyan ba ang kutwa kapagagama nagusip niyan ang kutwa mga niyawa andid ni kasyap o mga niyawa ay manalalag na pakahaharaman wagamatan o gama Islam so kapamuno kan masyap sa mga niyawa walmal nagusisyap niyan ang kutwa mga tamok nagusto mga akal nagusto mga maratabat فحفاظا على الدين شرع الله حد الردة suatig man yung mga ulama so kiyasya pa wagama si ikwagama kiyasya pa Islam si ikwagama nantunay tuladan yan na sinyap wagama o di na pipa kayo wagama so kabunua sa ikumang murtad al-irtidad sang kaya bagubasan na apostasi ayamanan yan nakaawa sa ikwagama na pipero o wagama as sa mga tao at tilikudan niran sa Islam kung oryan o kaya pakasuldinan nun. Na ay ni betadun wagama tan wagama Islam ahukuman ng bunuun sa kanyan. Tigman na yung Nabi sallallahu alaihi wasallam man baddala dinahu faqtuluh sa din sa tao as sumilud ko wagama. Aluminyon as siyang biinian sa wagama. Sa tao as sumilud ko wagama asyam biyun sa agama Islam ayaman to na mimurtad sa kanyang ko Islam apostasi faktuluhu na bunuan yung sa kanyan at tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam isanan akyasya pa o Islam Allah seko kapagama aka andi mabasta-basta sa agama tan agama Islam asan sa mga tao asumul silang ko Islam orian yan alumyo siranon na bunuan yung sa kanyan at tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam Supman sukyasya pa Islam sa iko mga niyawa. Natigman niya mga ulama wa hifadan alam nafsi syara Allah haddal qatl. Supman sukyasya pa niyang ko mga niyawa na inisugu Allah ang kutwa kabunwa kikitasan sa iko tao amyamuno. Tigman niya wallah wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafs. Ayam alalag na inipaliwat na mikiran inisugwa mikiran at tigwallah ang kutwa kabunuwairan si kunyawa amay ka ayab yun yan mamuna lagi din na niyawa an nafsu bin nafs maana aamay ka ad na mamuno sa niyawa nang bunuon sa kanya na mamuka esang biyan na niyawa na andid ni kaulawlanan sa ikaw blat-lat o mga Muslim asupa kapatay ng bunuon na mamu na miyasyap ang kuto ayamanan yan na mga niyawa sangkot wa kapagatuga uno mga tao. Supman sukyasyapan yang kutamu ko mga Muslim. Wa hifadan alal mali syara Allah hadda sariqah. Ayam ano to na supman sukyasyapan yang ko mga tamok na inisugu Allah subhanahu wa ta'ala ang kutuwa kabtadi o di na kadendaga sikot tao ang mga tekaw. Ayam malalag na sa mga tekaw na ad na ibabagay kira na punishment danag wagama ayaw to amyalo sa Quran na tigman ni wallah wasarik wasarikatu faqta'u aydihuma jazaan bima kasaba nakalam min Allah wallahu azizun hakim ayat daw niyan na piyakarayag wallah asod tekawa mama nagut tekawa bay na putulan silan adua sambal alima butulan silan adua salima ayat mana niyan na putulan silan salima putul nun ang kutwa mga limayran sabab sang kutwa kaya pamagkupiyaman nagkawiran gitu din na anda din ni maulawlay ni sa ikulat-lat ng mga Muslim asot ko na putulan sa lima na miyak kayto ang kutwa kapaman ko kaya taguan sa mga tao sa kalak na miyasyap ang kuto at tamok o mga Muslim وحفاظا على الأقل حرم الله الخمر وشرع حد الخمر. Supman sukyasya po agama sa iko mga akal
o mga tao na piyakaharam wallah haram al-khamra wa syara'a hadd al-khamr na piyakaharam wallah subhanahu wa ta'ala so kainom sa pakabarag nagutiagwan niya sa dinag ang kutwa mga tao apinom sa pakabarag sa mga tao apinom sila sa pakabarag na amay kami nun sila sa pakabarag na inisugwa gamatano kami Islam ang kutwa kalpudikiran kasyap sa iku akal o mga tao ayaman o twalalag na kapag saya sulangwan taman apaginuman peken ayap kebinasan yan na suakal manusia pecah syabu pecah mga bulong apaginuman drugs kebinasan yan suakal manusia ayamala na supakabereg kebinasan yan suakal manusia laya sugun wagama na tigman yaw nabi man syaribal khamra fajliduhu sad na tigo nabi sa minum sa pakabereg nalapudin yung sila na tigo nabi fa'in adat thaniya fajliduhu na amay mangkakalpudan na kasuyan yan man sa perumanan yan ang kota piginom yan sa pakabereg nalapudin yung man na tigo nabi sallallahu alaihi wasallam na amay kakalpudan fa'in adat thalitha fajliduhu na amay kakalpudan sa ikadua na perumanan yan man sigo katalo nalapudin yung kanya na tigo nabi sallallahu alaihi wasallam fa'in adar rabi'ah faqtuluh na amay at tigo nabi sallallahu alaihi wasallam sa kasuyan yan sa ikapat na bunuan niyo sa kanya at tigo nabi sallallahu alaihi wasallam na idapat yung sangkaya mga tao aayap keniran na mga bulong drugs syabu aayad na pagkalinian na sota ko manusia na pagkabinasan yan na sabab sang kutwa kasi siya pa wagama kumang akal nagyang kutwa paginom sa pagkabinas sa otak na pagakulan nuto nagusiparan nagwitinaw ng kutwa din wagamatan wagam Islam kan makatarag sabab sa kabenar wakal ang kutwa kasyapon wagama iti sabab paigira makapuparinta suparinta Islam na pundido ka panangkan na mga tao ang mga padadrugs langong pumaginom sa pakabrug na orian yan itinakira ng kutwa sa lairan kaya sila makambulingan si kuwagama nagwaniran masyap ang kutwa mga akaliran ay nibagay kiran wallah subhanahu wa ta'ala wa hifadan alal erdi syara Allah haddad zina supman sukyasya pa o Islam si kumaratabat ayaman na yan ang kutwa puri o tutungan na ya bantugan o tutungan na ya o di ng kutwa maratabat o tutungan na ya kayaan o tutungan na ya na inisugu wagama ang koto kalpudi o di na kadunduga sang kota mga barazina ay ito sabab na anmasyap subangsa anmasyap ang kota bangsa o pa mga kabukaan ka so kasina sa iko mga tao na yakiswayan na swata na makalas kanyan na dinang kakadugyan tay amayan kapakayam yakasugusagul na di ketenduan to na ibang sautaw sabab sang kutwa madakal amya kasusuog sang kutwa saktiman at taguay na sinya po to agama na inisuguyan sudanag sang kutwa mga barasina ayot was sabab na anmasyap sumaratabat o mga tao lagi sinyap yan nanan na sulangwan na ukit ko kang barasina lagi do ka pupagidenua antawa ka titiksmita anto na nganin sa kapamagmit ako kuniksyon na piya karatanan wagama kasyap sa ikumaratabat siya pa ng kumaratabat o mga Muslim ititigwalla az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda suwati nabi tigwalla subarasin ababay na gumama na lepudin yung siran at tigman yung wallah kuman isa kiran sa magatos alpud ay palpud kiran sa manod to naginan sukyas siya pa wag matanong ng Islam sang kanan lima timan ay piyaki siya po gama na gito so Islam gito so kapagagama gito so ginawa mga niyawa kasyap yan gito so tamok gito so akal lagu sumaratabat na piyaki siya pa na agama gito sabab kailangan na makapagagamatan sa Islam na gumakasultinuron sa tarotop
nagumikuat tano si ko kapaginto tano kaginambu ikatatagon si ko kapakapaginto tano sa kalilintan. Yang ka iya kambalingan sa iku Islam. Oriano sa mga Muslim na sa iku kaya pakasimbi-sambi mga masa na kialubayan sa mga Muslim ay malalag na miyada kiran ang kutwag asiran na gusto manangiran na aya ko na bunungay na kambalingan sa iku Islam. Birruju'i ila al-Islami yarfa'ullahu anna adh-dhul. Misabab ko kambalingan ko Islam. Nakisabab roo akipurun rakatano wallah uli nakapagang katar katano wallah sa iko kapakarurun dan tano nagu kapakadida panas. Amay ka saktano na sumultino ko Islam nagumbalingan tanorun sa tarutop. Nakisyap sa mga ingat tino. Nagusto mga bangsa tanong, nagusto mga tamok tanong, nagusto mga niyawa. Ayamala na pagangkatan raktan wallah subhanahu wa ta'ala. Ang kutakap, mikikakulubur katano, ang kutakap kada panas. Tigman na yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ida tabaya'atum bil'ina wa akhadtum adnab al-baqar. Andid na tigo Nabi ikapupa sa inyo sa kapriba. Wa akhadtum adnab al-baqar. Lago aya tundugan niyo na suikog o mga sapi iyo. Aya manoto, na amay kamriba kanu. Ayat na makadayamang si ko dinyo di kapupa sa inakapriba. O di na matamang kanu tunduga ko mga sapi iyo. Aya malot walalag, matamang kanu dun ko mga tamok iyo. Tunduga. Ayat na tutundug niyo na sa mga ayam iyo, sa mga trak iyo, sa mga walay niyo, sa mga dagangan niyo. Waraditum bizzara'. Nagumaswa-swa takano at tigo Nabi si ko dinyo di ka pakapamumulaan. Ayamaanan yan na ayabuy-awi da akalutaw. Nasarkap kuyag sa mga pamulan yan, sa mga tindi niyan, mga kauyagan yan, na ikasuswat yan ito. Wataraktumul jihada. Nasambi ito na ibaga kayo sukan jihad. Sallatallahu alaikum dullan. Itaga kayo sukan jihad. Itaga kayo sukip maratabat niyo ko agaman niyo. Itargiw ang kutwa kapsipan niyo sa iku agama niyo. Nayak keswayo na pangundato ang kanwala, pakipupar kanwala, ikulubur kanwala subhanahu wa ta'ala ang kutwa kapakada panas. Allahu Akbar. Andit ni gina ni mambetado mga Muslim. Nakikulubukiran ang kutwa kapakada panas. La yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Nadid na to pagangkatan wallah, dir kanun pukas na wallah, ang kutwa kapakada panas ami ko kulubur kanun. Taman sa di kanun balingan si kwagaman niyo. Aya bulungaya ang kaiyak kaya pakalugaw o kapagagama o mga Muslim na balingan tano sa tarotop kwagamatan. Ang balingan si kwagama. Ay ikatlo miyalo yung mga ulama kabnar wagama tanong ang Islam. No min haqqil islami alayna an na'tazzu bihi. Ayam ano to na pag sa kabnar tanong wagama nang koto aditano di kapagandisan o di na kapakigdigdaman tanoron as manang tanong na si mapapadalam si ko agama tanong ang Islam. Giyang ko tabantugan tano, gaas tano, bagar tano, menang tano, nasa imadadalam sa iku Islam. Tigman ni wallah sa Quran, walillahi al-izzatu wali rasulihi walil mu'minin, walakinnal munafikina la ya'lamun. Rakwallah, sugaas, lagu semenang, antawa ka subagar, nasi anang wallah, nagusiku suguyan, nagusiku memaratyaya, walakinnal munafikina la ya'lamun. Okay na sa mga munafik na di rin ito katawan. Aya maalalag na geng ka iyagaas dagu subagar kapakataban na matatang kadanan arakwallah nagu matatang kadar ko suguyan nagu matatang kadar ko miyamarate. Aya sisan na amay ka kabayatan so kapakadaag kaplulubas sa kapakadaag kaplulubas sa
menang kapakataban na siyanan matatago ku Allah. Nagusi ko suguyan, nagusi ko kabaluitan at titu mi maratia si ku Allah. Titu mi maratia si ku Allah subhanahu wa ta'ala. Siko mga pdayak na tigman ni Allah, laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dikrukum. Sabna ratig walla ini turun na mirkano ang kutu ayak mga kitab. Ini turun na mirkano su kitab. Andudun ang kutu adzikrukum ay syarafukum wa izzatukum. Dudun ang kutu abantuganiyo. Nagududun ang kutu amanangyo nagusugasiyo. Afala ta'qilun? Baka natig walla di pumanabot. Ayan dawain na yang kaya Quran na inasa-asasan wala ang kutwa kapakadaag katagwirtano sa manang nagukagyang kutwa kakabantugirtano na inasa-asa wala si Quran. Okay na ayas sa balak saya na ditano din bubanagon ng kutwa kapakataban, ditano din bubanagon ng kutwa kapakadaag si kudunya kapagagama sa titwa kapagagama na aya muskila na si tanudin mo badugong ko sala ko Quran, sala ko si ko sunnah, sala ko si ko Islam na ando man ikakatuna taroron piyak tana wala at taman sa di ka nung magagama sa titwa kapagagama na daan na yun yung aman menang sa mga kafir na sumanangiran, subagriran na siran tiyagu wala si ko dunia. Ito sabab pa amay ka kabaya o mga tao sa manang kanaba ka Islami na pangpud ko mga kafir. Sa mga kafir na sila ni makapangunat ay dunia na sila ni super power. Okay na sa mga Muslim na subagriran na sa itiyago si ko Quran kapag galabakairan ko kitab Allah sa kabagir akagagpititan ko Quran na gito iktagaan akapakataling o bagritan o nagkapakataban na gusto manang tan. So Al-Faruq Umar ibn Al-Khattab natigin manay kunna adilla ay tinapakasal tanuna saktanuna makapdadapanas a pagtaw ay bigayril Islam si kudatan na pangkabaloy ang mga Muslim fa'azzana Allahu bil Islam na piyakabagritan Allah tiyaguan tanunin sa manang ang gulalan sang kay Islam fa idha btagayna al-izzata fi gayril Islam na may kang bubunong tanutig Umar ang kutwa manang nagubagar si ko sa lakaw ko Islam adhallan Allah napakadaparastan Allah subhanahu wa ta'ala sadaqah wallah amirul mu'minin falamma ibtagayna al-izzata fi ghairi al-islam adhallan Allah benar ang kay amirul mu'minin kasidin ko kaya palubatan kumanang nagukapakatabang ko sa lakaw Islam nagim yang betado mga Muslim amyak kadepad-deparas sirang kumang rinuiran. Allahu Akbar. Mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala ginan ipad akabnar o agama tanong Islam ayat tano dimbabalugan sa amay kapluluban tano ang kuta kapakabagar tano apakataban tano katagon na samnang nakabnar tano Islam as itanus kanyan babanugun sa iku Islam sa Islam. Ay kapat akabnar o agama tano agama Islam na wa min haqqil islami alayna an na'takid annahu huwa ad-din adh-dhahir ala jami' al-adyan wa anna al-mustaqbal hadha ad-din. Pay sa kabnaro Islam sa irtano nagyungkot wa katang kedatanuron amata ano to sa kanin su agama ang makagagataw sa kanin su agama ang makagagangkong langagang tingaran ala jami' al-adyan sigo kalangwan wa agama. Ayam ano to na ay pinakamabagda agama nagu pinakamakagagangkong nagumapuro nagulangagan tingaraan agama na suagama tanong agama Islam kailang natangkat danwanan wa annal mustaqbala li hadha ad-din nagu ayak kuryanan siko pakataban kuryanang kapakataban na yakirkun na su Islam. Tigman niya wallah sa Quran walladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq sa kanyan su Allah asiguyan susuguyan susuguyan ang gulala misabab ko turuan wa dinil haq kana gusto agama abnar liyudhirahu ala dini kulli kanyan no tumapayag ang kayagaman sa kalangulangon yan agama sa kalangulangon yan walau karihal musyrikon sa apya pandimya suwat ang kaya mga musyrik.
Ayan daw niyan na ngotwa kababaluy Islam. Apayag ni Allah. Pagkataban sa Islam. Nagupayag ni Allah subhanahu wa ta'ala. Apayag pandimiyaswa sa mga panahon. Nakabenaraktan Islam. At tangkad tanong sa ginawa tanong. Agi agama amabagar. Nagusukuri ang kumasa. Nasuka pagkataban na makabagyan Islam. Siko mga hadith na mialo yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. May panutula hadith aso Khabbab bin al-Arath na panutul niyan at tigin man niya syakaw na ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Miyaka punong kami ko Nabi sallallahu alaihi wasallam aso Nabi na muntun sa kanyang kubalabalay niyan si isa Kaaba sumisirong. Uli na sumisirong sa Nabi sallallahu alaihi wasallam sa Kaaba. Nasamyong na su Khabbab na tigin manai. Fakulna ala tantasiru lana. Badi tigman ang mga pedu Khabbab na gusto Khabbab. Badi kapakaya ugupang kami kaya Rasulullah tabangan kami ka. Faqala qad kana man qablakum. Ayat to sa sabab na su Khabbab ang gusto mga pedi na pringasan sila ng mga Quraysh. Dadunugin sila ng mga Quraysh. Nasamyong Rasul Khabbab na gusto mga pedian. Natigin man ko Rasulullah ya Rasulullah na ba kami nga dikugupi. Natigman niya yung Nabi. Qad kana man qablakum yu'khad ar-rajul fayuhfar lahu fil ardi fayuj'al fiha. Et sebenarnya tiga na ayat betadu yang unani wa mga tao. Amya maratya. Na pendekapan sa kanian. Na ikalotas kanian sangkot wa lupa. Na beluy na mapadalamun sa kanian fayuj'al fiha tugus kanian sangkot wa lupa. Summa yu'tabil minsyar. Oriyan yan na italing umatigan ng kutwa gabas. Na fayuda ala rasihi. Na ibetadatigan sangkot waligyan. Fayuj'al nisfain. Na matipidang kutwa lawas yan na gusto ulo niyan. Makambalag ang kutwa ulo niyan na gusto lawas yan. Naswatiyan sa bagikiran na wayong masyatu bi amsyatil hadid. Surud ng kutwa lawas yan sa surud apun sa putaw. Maduna lahmihi wa adami. Ay mananin na makambalag na keso sapo yan na gusto tulan yan. Maya sudduhu dalika an dini. Nasangkot amang betadiran akarong masairan na din nuto makalag si kukapagagamairan. Allahu Akbar. Mana na piyakigdam kiran ng Nabi sallallahu alaihi wasallam sangkot na kapsiksa kiran ang kuta mga Quraysh. Mga dato sangkot na Quraysh ada pamaratya. Na piyakigdam kiran ng Nabi sallallahu alaihi wasallam amas masakit. Nagumalipres ang kutam yagdam umyangaw na niyong maratya. Kay pkalot silang kulupak. Na penggabas ng kuta mga uluiran. Nagupsurod ng kuta mga lawasiran. Na dakiran nuto makalang ukap pagagamiran. Nasubarkan wating Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ating Nabi. Ibat ating Nabi sallallahu alaihi wasallam sa kapuru Allah. La yatimmanna hadal amr. Ketaruto pendak ating ang kay agama. Ketaruto pendak ating Nabi ang kay agama. Yubashirhu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa manutulung kiram Nabi sallallahu alaihi wasallam? Annal mustaqbala li hadad din ayat tiga nagkurian ng sang masa na suka pakataban na bagin wagama hatta yasirur rakibu min Sana'a tama na tigo Nabi sa plalakawat tigin so magda kukuda apu na tigin sa ingada Sana'a ila Hadramaut asus kanin sa ingada Hadramaut la yakhafu illallah ada abon ni pekelak inun tanas subusu Allah wadhi'aba ala ganamihi uri ng kuto mga arimaw abon yang benmakan ang kuto uli nagyang kuto arimaw abon yang benmakan su kambing yan walakinnakum tastajilun ugay datigo Nabi sallallahu alaihi wasallam na sekarang napagtaw at tanto ding gagaan ayan do ay nasi kukuri masa na asang kuto masa o Nabi sallallahu alaihi wasallam ni akapkiliw ng mga tao na malubay rin sa Islam na inipremis o Nabi sallallahu alaihi wasallam na uibagin na kapasadan asi kukuri masa na ayak kuryanan ko kapakataban na sa Islam. Taman sa palalakaw so tao apun sa ingda Sana'a na susan sa Hadramaut na daban ni pagkalak abon muno
Riduay, ay wip kalakyan na swalla. Ay man ito na peaceful ang kutaka pagintaw. Dahil na baka mga samok, makatataban na sa Islam. Tantor ako kurmatan nagupagadatan sa Muslim sa dabon pumrata. Sabab sa mabagar na sa Islam. Naday kila ko Muslim at marataon. Ay wip kalakyan na sa Allah. Nagusto mga kambingin na bubudmakan ay manan yan na arimaw. Sama na to. Naginan so Korean ko Islam. Uwi tigo nabi nas kano na tanto kanu din gagan. Di kanu pangatigir. Nagiti sa bapas sa mga Muslim na kailangan na makatigir-tigir sila. Minsan pan ay kapipikiran ano suka pakataban. Nagpagisa ka suka pakataban na ay taman akakapiting ako Quran. Ay taman apa naguntaman ka ko Islam. Nasa din sa kalapa naguntaman ka nagito suka pakataban. Sika mga hadith na tigman niya yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah zawali al-arda ay dammali al-arda fara'aytu masyarikaha wa magharibaha wa inna ummati sayablugu mulkuha ma zuyali minha. Mata na tigman niya yung Nabi ay batatigin si ikwallah mata na tigin na swallah na piyakakampak o di na tinimuyarakan ang kayalupa na miliyakan na tigiyan susubangan yan, nagususilpan yan. Na maata na tigiyan, agyang kaya umatakan. Nakiraw tatigiyan so kadatuiran. Siko, siko ay manan yan na mazuyali minha. Yang kotwak kimasarakan agito sa dunia. Ayan, ayan dudu, na agyang kaya agama na plangkaps kanyan si kuliaw lupa. Nagusubagriran, nagusuk kadatuiran. Nakapangundatuan nila sa dunia. Siko mga hadith na tigman niya Nabi layablugan na hadal amr kisampaid na tigin ng kayagama mabalagal laylo wan nahar siko nganin akyasampayang ko kagagawin na gusto ka daw wala yatrukullahu bayta madarin wala wabarin daabon na nimbaga kawalay kayo anta kawalay bata anta kalupa illa adakhalahu Allah hadad din inuntan pakasuldun wallah subhanahu wa ta'ala ang kayagama misamperan sa Islam bi'izzi azizin o bidulli dalilin mikisaba pro akapakat katawi sa menang o na mga menang yan na katawi sa kapada panas sigupang makada panas izzun yu'izzullahu bil Islam menanguto nagubagruto imbagay wallah sa mga tao amat di magagama sa Islam wa dhullan yudhillu bihil kafir na kapakadapan na soto ay pakadapan na sa wallah subhanahu wa ta'ala sa mga kafir. Ay kalima tigman yung mga ulama dapat sa kabnaro Islam nagyitos so kadulo na ko mga tao sa ikotito agama yitos Islam madulong tanong sa mga tao nagumalinding tanong sa agama sa iko mga tao at binasaan nila sa agama dulong tanong sa mga tao sa pagkikilalakiran sa Islam pagkikilalakiran sa Islam kansilan makapagagama sa Islam nagwansilan makasulsi sa Islam ikadua na plinding tanong ay agama sa iko mga tao at pambinasaan nila sa agama tanong agama Islam gititig wallah awa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashira wa nadira da ako kaya sugumir ka tigman ni wallah si ko Nabi inunta na langkap sa iko mga tao apo manutulan kasilan sa mga pipya nagupakay ng kankasiran qul ya ayyuhan nasu inni rasulullah ilaikum jami'a tiruang kaya Muhammad hey mga tao na matanasak na sugurkan sa kalamulangan niyo ayan daw niyan nagyungkot na kisampay ko agama kindulun sa iko agama asubuan ko Nabi nagusubuan sa ikom niya mangunuton aya sugur tano napakaregan tano sa agama isimpay tano ko mga tao nulun tano sila kansiran makasulde ay nulun tano ko mga tao nang kutwa kasiksiran sa iko Allah as kanyang bituhan nakisa na niya panutula hadith o Mu'ad bin Jabal hina ba'athahu ila Yaman siya ko kaya subuan Nabi sallallahu alaihi wasallam sa ingda Yaman at tigman niya Nabi innaka sata'ati qauman ahlal kitab matanas ka hay Mu'ad bin Jabal napakataling makakupagtaw ang mga ahlul kitab mga Christian na mga Yahud faida ji'atahum na may kamakataling umakiran na fad'uhum ila ay yashhadu an la ilaha illallah
na ayam muna puna indun kakiran na sukasaksiran ada Tuhan inun tanah subuh Allah subhanahu wa ta'ala wa anna Muhammad Rasulullah ila ayashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah nagumata na sa Muhammad na sugu Allah fa in hum ata'uka bidhalik na may kaunutang kay daro fa akhbirhum anna Allah qad farada alaihim na panutulang akiran asamata na sa Allah na inipaliugat yang kiran khamsa salawatin sulima awaqtu fi kulli yawmin wa laylatin sik umani kadundaw mga kagagawin na gumanga fi kulli yawmin umani kagagawin umani kadundaw uri man gawin na guman kagagawi ayan daw niyan naginan pagampaganay indulong mga tao kasaksian ni Rasulullah agus Muhammad kasaksian ni Rasulullah as kanyang bituhan nagus Muhammad na sugwallah uri niya nami pamayan digiran angkot mga sambayangiran na gusto mga mga sugon o agamatan wagam Islam. Samanan, naginan imyang aloy kabnar o agamatan wagam Islam. Kailangan na matagutan si kung mga kaltanong, nagupakambakan tanong kung mga puso tanong. Yan ka iya mga doo, ami aloy mga ulama kabnar Islam, na mikuat tanong si kwa pagintaw tanong, nagumakambalingan tanong ko agamatan wagam Islam, nagumakambakan tanong taman sa ron tanong kakaya si Sheikh, kamataling mo kapatay asak tano na sumasangor tano sa ikwallah akna ba tano tumatalikod sa ikwallah subhanahu wa ta'ala balasangan Allah subhanahu wa ta'ala panganitan sa maap malu-malu bayang utwa signal tano na nino ka pamakin gani ubo perman uba na kapakabagro signal na repitan ibong magin ubad na miyang alpason balasangan Allah subhanahu wa ta'ala sa madakalamapya sa tanong butag sa diyengga. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala